ayan mga ka-Chols, nandito na naman po kami, KAchols TV. And welcome back to our YouTube channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman po kami mga ka-Chols. Siyempre kasama naman yung mga friend namin. Kumare ng asawa ko, si Allen, si Dulce, si Nathan, si Nicole, si Ashley, si Casey, at si Kapira. At lahat ng mga OFW dyan ngayon, lalo na kay Christian na nasa Alaska. Shoutout tayo Christian. Sana nakasama ka rito. Shout out din kay Annalyn. Hi Annalyn. Roy, si Annalyn daw ako shout out. Si Annalyn. Annalyn ano ba? Si Annalyn Villegas. Oh, classmate nila. Shout out sa inyo. Ay bako, wala pa lang. Villegas. Hindi, may asawa na yun ah. Oh. Si Melita. Hi Mel. Saka lahat ng mga taga Naga College. Shout out sa inyo lahat. Sa mga classmates namin. Ano, swimming? Swimming na daw. Reunion na daw. So ayan, ganito mga ka-Chols, kita-kita tayo. Swimming lang kami. Ito, wala na to. Yan si Toby, si Shifu, sa kasi wala na po. Ang talaga? Alam po ang... Si Felipe na lang. Wala kami dito! Pre, yan, inulan na kami. Kanina maaraw pa. Ngayon, umulan na. Subscribe kaya, subscribe! What's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. Alright, I'll see you there. Hi Nathan! Hi, hello! I enjoy? Where are we going? There's Ate Ashley. Hello. Thanks for asking, doing just fine. Didn't say that you're looking real nice. We'll have to chat right now before Yun mga ka-Chols, hinto muna kami dito dahil bibili daw yung mga bata ng pizza para habaon namin pag nag-swimming. So dito yung mga bagets. Kasama ko, at kumare niyan nasa likod. Dito kami muna. Flush and smile you get. You're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you. Yan mga ka-Chols, tapos na kami at babalik na kami sa sasakyan. Tuloy ang biyahe. Ay, ito na kami. Nakatago. Tara na. Tara na. Tara na. Tara na.
Ginagawa mo. Mahirap yung sinasayaw niya. Amisola. Saan ba sila? Hindi ma'am si May Sky. Yan ma'am. Hindi lang yun, di ba? Sa mga na. You're with us. Jay, magsiswimming tayo, naka-face pa. Ang ganda rito. Magandang view, oh. Naupo naman yan, eh, no? Ganyan yung ID box pa to. Identification, please. Sila kayong dalawa. Yes. Just wait, there's good asking. Hello! Hi. Enjoy? Yes. We go to swim. Yeah. Basta kami sa likod. Sige lang. Narinig mo ba kami na likod? Oo, maingay ka nga. Kami na ako. Wanna call? No, just stay right there for a while. Wait, It's raining, oh. we're not yet gonna swim. It's raining. Maliligo naman sa swimming pool, no? It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking. Kasapira, urong ka pa. Urong ka pa. Can I say that you're looking real nice? Dali, pipicture ako. Picture. O, dali, urong ka dito. When you gaze into my Yan. eyes, I Pakita ka, Nicole. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Video to, video to. O, sige, ano kayo, kawaii? the way you bite your lips, blush and smile you give. You're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you. About you, you, you. About you, you, you. Nine kami. Oh, attendance! Attendance ka. Oh, ito pa ating Wala pa si Ashley. Hindi ka raw kasali, be. Bababa na lang natin sakyan. Diyan, o, diyan, o. Crazy but not like CeeLo. Think about shining, calling it free throw. Party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this, so rest assured. When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you. About you. About you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you. About you, you, you. About you, you, you.
smell like First, okay? Before you go to swim. Guys, kakain muna kami mga kachols. At andun sila sa kabila. Dito may yung mga bagets lilipat dito kasi masikip doon sa kabila eh. Dito muna kami. Kakain muna kami lahat. Eat. yeah. Look at them. Look at them. Beautiful. Dinong anong bagtas eh? Ano siya? Dumalamon? Kumakain talaga? Ano sa mga eating pag-vlog? Okay. Ang ganda ng timba oh. Pag napukulong natatapon. Ano kaya galing no? TikTok ko pa rin sabi ko rin. Hindi po kami drawing. Kain tayo mga kachols. Andun naman yung mga kumare sa kabila. Mga mamsi dito naman yung mga bagets. Gabi itong bata. Ito lang tayo paglaro. You enjoy? You enjoy, Prince? Yeah. Ang ganda rito mga kachols. Yung ano ko na ipaglaro sa mga senior. Ay yung mga mamsi nasa taas, yung tatlo. Ano sila? Hindi na pakita eh, wait lang. Okay, kawin naman dyan. Careful. Careful. Whoa! Yeah! Yay! Ikaw, Nicole. Whoa! Whoa! Oh, watch out, kuya. Take a slide. Get out, get out. Pwede na pambata. Yeah, you enjoy? Yeah! Yes.
Nakado tayo mga kachols. Mahulog. Ang bigat niyan. 43 kilos yan. Lakas oh. Takay mahulog. Nitaan, be careful. Ang una. Kaya, 1, 2, 3, 4, 5, 7. Oh, 7. Ganyan. Pag ganito. Pag sa taas, baliktadan yan. Pag sa right ka nagturo, yung left mo yung sunod. Pag sa left ka nagturo ng 7, yung sa right mo yung sunod. Gym pala yan sa taas. Ang ganda maganda. At yun mga kachols, nalobad nga yung phone namin. So, at yun, hindi na po kami nakapagpaalam sa inyo kanina. So ngayon magpapaalam po kami na maayos sa inyo mga kachols. Ayun. At sa mga OFW natin pala, saan man po saan, panig ng mundo, saan po kayo naroon ngayon, mag-iingat kayo palagi. At shoutout sa lahat ng OFW in Hong Kong, Dubai. At sa friend namin na si Christian, na nasa Alaska, asawa po yan ni Allen.
Yun, ingat ka dyan, Christian. At yun, at meron nga po pala kaming, ano ba to? Ito. Meron na po pala kami pasasalamatan. Shoutout nga po pala kay Benny Bagsig at kay Michael Fiolino. Sila po yung mga nagtitinda dyan sa sentro, dito sa Calabanga. Hi sa'yo, Ben, at sa Michael. Ang store po nila, Benny Gusto, at mabilis po sila magbigay ng mga paninda nila. Mabait. Ano pa? May... Lagi po bago. Oh, saka laging bago. Alam mo na. Saka po pala sa mga supporters namin, sa mga laging nanonood ng videos namin. Maraming salamat po sa inyo. Thank you so much. Huwag kayong magsawang manood. Ayan, hindi namin patatagalin. Kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, at click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga darating pa namin. Gagawin pa namin mga video with our friends, Alem, Dulce, at mga anak nila. Papalakihin po natin yung pamilya natin dito sa YouTube. Sa YouTube. Mga kapamilya, kamag-anakan, mga pinsan. Sige, hanggang dito na lang mga ka-Chols. Good night po sa inyo. Tuloy ng mga batang ingin namin. Dami tayo. Bye-bye na mga ka-Chols. Good night sa inyo lahat. Bye-bye!